sa inyo pong lahat na sumusubaybay at sumasama sa pagdiriwang natin ito ng Linggo ng Palaspas o Linggo ng Pasyon. Isa pong mapagpalang umaga. Kayo po ba ay nanonood nung Crash Landing on You? Mayroon sa inyong hindi. Pero ang daming nanonood nung Crash Landing on You iyon dahil nilalagyan ako ng message minsan, nakalagay, Bishop, CLOY fan ka na rin ba? Sabi ko, ano naman yung CLOY na yun, yung Chloe. Tapos pinaliwanag naman sa, yan po yung ng Korea, Crash Landing on You. Okay, sige. Tapos maya-maya naman, kung ano naman ang nakatext sa akin, kung anong dapat panuurin. Pues, ngayon pong linggong ito, ihilingin ko sa lahat, inyo muna ipagpaliban si Chloe o si Crash Landing on You. Inyo muna ipagpaliban yung mga pinapanood nating sinusubaybayan. At ang aking rekomendasyon sa inyo ngayon, ang panoodin po muna ninyo yung JDFY. Love story ho ito. Ang ganda ho. JDFY. Love story, may action pa. May drama din. May suspense. Meron ding kaunting magic o kaya ay kakaiba. Ano yung JDFY? Yung kwento ng Jesus died for you. Ngayong linggong ito ang simula ng pagbabalik tanaw sa kwento ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Ito yung simula. Ibig sabihin, isang linggo nating dapat pagnilayan. Hindi pagkatapos nitong unang ito, magkikita-kita na lang tayo o muli nating pagbabalikan ay sa Biyernes Santo na o sa Huwebes Santo. Hindi. Isang buong linggo tayong hinihilingang mas palalimin. Dapat nga nung buong Kwaresma na eh. Pero, sige, itong linggong ito, subaybayan natin ngayon ang kwento ng pag-ibig ng Diyos. Katulad na nabanggit ko, love story talaga ito. At napakalalim na pag-ibig ang ipinapakita sa atin. Walang humpay na lagi nating nababantayan yung mga kwento ng pag-ibig na pinagtaksilan. Pero hindi lamang pag-ibig na pinagtaksilan, pero maganda niyan, yung pag-ibig na pinatawad. Hindi po ba yan ang kwento? Na kung paano itong ating sinusubaybay ay nangyari dahil lamang saan? Sa pagtataksil ng taong minahal. Nagdadagdag ng drama yun eh. Ang ganda ng drama noon. Ibinigay mo na ang lahat, ngunit iniwang ka pa rin. Wow! Ayun ang kwento eh. Sipin mo ang tao ay nasa paraiso, lahat naroon na. Lahat ng biyaya, nahahanapin mo, kaya ang tawag ay paraiso. Lahat ay mabuti, lahat ay maayos. Ngunit, kung ano man ang dahilan ng tao, kung ito man ay ang kanyang kapalaluan, anong ginawa niya? Anong ginawa natin? Ating tinalikuran yung nagmamahal sa atin. At kung ating pagbabalikan ng kaunti iyon, ang bigat ng kwento kasi sipin ninyo, ang tao ay nilikha ng Diyos, kamukha at kawangis niya. Saan ka pa? Kamukha at kawangis niya. Pero kung iisipin nyo, paano siya naman tinuksong palayo sa nagmamahal? Ang tukso sa kanya, pag kumain ka ng prutas na yan, magiging Diyos ka rin. Para bang nabaliwala na ikaw ay kaisa na ng iisang Diyos. Ang gusto ng tao ay maging Diyos din. Kaya nga, sa mga pagninilay ko tungkol sa mga naging bunga ng unang kasalanan, ang linaw eh, tatlo ang nangibabaw. Ang una, kapalaluan din. Kung ang dahilan ng ating pagtalikod sa Diyos ay kapalaluan, ang naibunga din, mas mahigit pang kapalaluan sa pagkatao natin. Tuloy, inyong pagmasdan ng ating karanasang pantao sa hanggang panahon ngayon. Hindi ba? Lagi ang tao ang gusto'y mapangibabawan ng kapwa. Wala naman tao gusto magpatalo eh.
Kaya nga nakalikha ng mga laro na ang laban ay tatalunin mo yung isa. Nakakita na po ba kayo ng bagay? Nagkaroon na rin nga naman ng laro. Kaya lang pagdating sa huli, panalo pa rin yung perdigana. Di ba? Yung imbis na uubusin mo yung sa kapwa mo, mangyayari ikaw magpapaubos ba? Maganda yung larong yun. Pero ang normal na laro ng tao, yung tatalunin mo yung kapwa mo. Naalala ko tuloy yung isang profesor sa dati kong pinapasukang eskwelahan, nanonood ng basketball, hindi naman siya nagbabasketball. Kaya lang nanonood ng basketball, nakikita niya kanya mga estudyante, nag-aagawan ng bola. Tapos minsan nagsisikuhan pa. Ay sabi tuloy ng profesor, ano ba yan? Nagkakasakitan na Ba't ka hindi bigyan na lang ng tigit-tigis ang bola? Ano man Pero tingnan niyo, yun ang gusto ng tao. Kasi nga, naroon na tayo sa punto ng ating paghahangad, dala ng ating kagustuhang mangibabaw. Mangibabaw sa mundo. Pahigitan. Kaya napakahalaga sa atin yung salitang first place, second place, third place. Pero ang ikalawang ibinunga ng kasalanang una ay hindi lamang yung kapalalang, kundi yung takot at hiya. So ano ngayon ang karanasan nating mga tao? Ang karanasan natin at ang lakas nito ay tayo'y namumuhay sa takot. Kahit saan ko dalhin mga kapatid, may COVID man o wala, lahat tayo takot mamatay. Tumingkad lamang nito sapagkat ang pagkamatay hindi mo na malaman ano. Pero lahat naman tayo mamamatay. Kaya lamang tingnan ninyo, pare-parehong nangingibabaw sa atin yan, takot sa kamatayang ito. Kaya pinagpala ang tao sa gitna ng kamatayan ay hindi napupuno ng takot. Sapagkat bunga mismo ng kasalanan, ng paghiwalay sa Diyos ay ang takot. Ang hiya. Nahihiya ako. Bakit? Kasi pangit ang damit ko. Nahihiya ako dahil maitim ako. Nahihiya ako dahil mataba ako. Nahihiya ako dahil may kapansanan ako. Bakit? Bunga ng paghiwalay sa Diyos. Ay samantalang pagbalka mo yung lahat mong ikinahihiya, kahit yun ay nasa isipan mo, tandaan mo ito, kamukha at kawangis ka rin ng Diyos. Hindi nababago. Pero dahil lumayo sa Diyos, hindi maalala yun. Ang naaalala ay ang sukatan ng tao, ay pagandahan, papugihan, pagalingan. At ang ikatlo, ang bunga ng kasalanan natin ay kaparusahan. Pero ano bang kaparusahan? Eh di kung parusat-parusat din lang ang pag-uusapan, di sana tayo tinamaan na lang ng apoy. Pero hindi. Ang ibig sabihin talaga ng kaparusahan sa unang pagkakataon ay ang pagkawala ng kabutihan at kaayusan sa buhay ng tao. Isipin niyo ang paraiso, mabuti at maayos. Anong parusa? Mapalayas ka doon. So, anong nangyari sa buhay ng tao? Di kagulo. Kagulo. Ang dating maayos, nagugulo. Isipin niyo mabuti, bakit niya ba ganun? Pero sa kwentong ito, ano naging sunod na bahagi ng kwento? Yung kwento pa rin ng pag-ibig ng Diyos. Kahit pa, at si kwento ng buhay mag-asawa, kung inyong pag-iisipan, sabi ko nga, there is no greater love than the love that God has shown. Kaya ang tawag diyan the greatest love story ever told. The greatest love story ever told. Kasi, di ba sa kasal, hindi kinasal, pero ako naman nag-aano ng kasal. So, alam ko yung sinasabi ninyo. Ang sasabihin ng mag-asawa ay, sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya. Ay, tingnan nyo yung relasyon ng tao at ng Diyos. Ang tao nasanay ng sa ligaya. Sa ginhawa, nasa Diyos. Kaya minsan, sabi ko nga, tingnan niyo yung nangyayari ngayon. Pero ang Diyos, hanggang sa dusa. At iyon ang kwento na ating tinignan, ating napakinggan.
Nagdusa ang Diyos, dala ng pag-ibig. Para ano? Para muling ibalik ang kanyang minamahal. Mga kapatid, ito yung pagninilayan natin. At muli, ihilingin ko sa inyo, itong buong linggo, palalimin po ninyo. Basahin ninyo ang mga ebanghelyo patungkol sa pagdurusa ng Panginoon. Kung gusto nyo, balikan nyo muna yung Genesis. Chapter 1, chapter 2, hanggang chapter 3. Para ma-feel mo kung ano yung nawala. Pag na-feel mo na, balikan mo naman kung yung ginawa ng Diyos. At mula doon, ikabit natin ang lahat ng karanasan natin ngayong bilang tao sa katotohanan ito ng kwento ng pag-ibig ng Diyos. Marami magtatanong, pasaan na po ba tayo pagkatapos nito, Bishop? Pagkatapos itong mga pinagdaanan natin, 2019, Bagyo, Lindol, 2020, Bulkan, COVID, wala pa tayo sa kalahati ng taon. Baka may-ami ang kasunod din, manlaglag naman lahat ng buhok natin, hindi ko na alam. Pero, kung pagbabalikan natin ang kwento ng Diyos, hindi tayo dapat mabuhay sa takot. Sapagkat mahal tayo ng Diyos. Sapagkat hindi tayo iniwan ng Diyos. Hindi iniwan at hindi iiwan kailanman. At hanggat tayo'y bumabalik sa pag-ibig na yan ng Diyos, ni ang kamatayan, hindi niya tayo mapapaghiwalay. So, mga kapatid, introduction pala ang yan para sa Holy Week, hindi sa sermon. Introduction ng Holy Week. Yan ang paanyaya sa atin ngayon na simbahan. At sana, mas lumalim pa dahil sa karanasan nating kakaiba ngayon, natanggal na ang mga kaagaw. Ewan ko lang kung may kaagaw pa ha. Hanga na ako sa inyo, pag nakapag-malling pa kayo niyan, sarado po ang mall. Baka hindi nyo alam. Lahat na ng oras ngayon para magnilay, meron tayong lahat. Ang hindi lang magninilay ay ang hindi alam kung gaano siyang minahal ng Diyos. Mga kapatid, panalangin na simbahan ito para sa ating lahat. Sa gitna ng lahat ng karanasang ito, ay mas lalo tayong makapalapit sa Diyos na nagmamahal. At mas maramdaman natin ang pag-ibig na ito na tunay. At mas makita natin lahat kung alin ang tunay na mahalaga sa buhay nating lahat. Sa tulong ng ating mahal na ina, ang Birheng Maria, siya na hindi humiwalay sa kanyang anak mula sa simula hanggang sa huli. Nawa, tayo din ay samahan niya. Tulad nung pagninilay kahapon, talagang pag lumapit ka kay Mama Mary, ang tungo lagi kay Jesus. Gusto niyo makarating kay Jesus, kay Mama Mary kayo dumaan. Sigurado po na makararating tayo sa Kanya.